pa lang yung first vlog ko. Kasama ko si Hello. Anong gagawin natin? Ang gagawin niya po is, dahil first time niya po makakita ng palaka. Baka kita! Baka ano ka? Kain! Oo, nakita lang niya may personal kung ano ito. Anong gagawin niya? Dahil, tapos ko na po naluto. Siya nagluto nito. Yan, adobong palaka po. Kakainin niya. Goro sana. So, start na? Start na? Oo, kainin mo na. Yummy, yummy yan. Ayan, kakain na siya. First time lang po niya kakain ng palaka. Inamoy pa niya. My God! Yikes! Oh, yan. Bilis. Masarap yan. Masarap! Oh, sarap. Good! Parang Ate Jobs. Parang ano talaga siya, lasang... Hindi naman. Ito po yung itsura niya, oh. Pinaglaruan mo. Peaceful tayo. So, palaka challenge. Challenge. Dapat niya kainin. Pero magpapalin. Ilang din siya. Ano nga palaka to? Saan nakikita? Bukit sa ilog. So, malinis pala to siya na palaka kasi sa ilog siya nakatira. Diba? Hindi yung gumagala-gala lang yun dyan sa may mga sa bahay nyo. Hindi ito na ibang palaka to. Palakang bukit. Palakang bukid. Nasarapan ka? So guys, tapos na po ako. Tapos na po. Tapos na ako. Uy, nasarapan na ako, oh. Kanina, dering-deri talaga ako nito pa. Palaka. Tapos na. Kinansel mo na?
Pa-kinancel. Tapos, grabe yung tayo. So, kanya. Tapos na si Ate Jobs. So, Bye-bye. guys, thank you for watching.